Good morning! Dali, dali, dali! Away-away na naman. Kaya aga-aga. Sus Mariosep, maasan ko. Tipi, wag ka na kasi dyan! Sunod ka na, sunod na din. Dali ng ano, bunso. Almusal. Tinapay na lang tayo. Oo nga. Ikaw, nag-almusal ka na? Morning, guys. Maling? Kanin. May sinaing ata eh. Ay, bastos! Bastos na Maggie. Kahapon si Maggie, Ano? Ayan yung ano. Oo eh. Bastosis si Maggie. Walang kanin? Oh. Anong ulam? Ito. Corn beef, maling, Argentina. Ay, magsasaing ako. Bili ka na muna tinapay. Corn beef na Corn beef sa'yo. Sa'yo, Pia. Tipi boy. Yan, bango nila. Bagong ligo sila. Naligo ako kanina. Dito si Mudra. Gluto si Nene ng sayote. Anong oras na ba? Alas 12 na, pasado. Launa na pala. Kain tayo, guys. Ayun. Madali si Nene ng ano. Sayote. Kinuha yung sa Cebuana. Kumain na sila. Nagluto ng ito. Kasi ano ba yun? Dilatang ano. Sisig. Sarap din. Chicken. Let's see it. Luto na Nene. Pinalang pa lang. Puro naman karne. So yung gulay. Wala ko. Pasaway na naman. Sino may gawa niyan? Tipi ha? Kailan ni Conan dito, pati yung brief ni Koloko yun, nalaglag ata ito sa ano, sa tinupi ni Emma. Pinatngat na. Groot! Mag-brief ka nga, Groot. Groot. Suot mo. Brief, oh. Yan. Hey! Aray ko, Maggie! Ay, sus, grabe naman. Ay, na-miss naman ako ng sobra na yun. Ay, ano, tapos na? Tapos na ka ni Maggie? Ouch! Nagugutom ako. Konti lang kasi yung kinain ko kanina sa ano, guys. Sensya nyo yung hair ko, kakaligo ko lang kasi tapos, ano, nahiga ako. Nagbabasa ako ng mga, about kay 30. Ay, naku. Tagahanga talaga. Grabe. Mabasa-basa ko yung mga latest. Ito ng mga paghanapan. Ayun. Kaya ganyan ang hair lalo ko. Ganap ako naman, pagkain mo yata. And then, wala kung tuloy kami ngayon sa ano, manonood kami nung Just the Three of Us, nila Inday. Nasaan sila Inday, nasa palengke. Kasama si Kapita at si Mama. Tapos akong kapatid. Ayun. Text na lang daw namin sila kapag kapalis na kami. Hindi ko alam. Kasi baka pumunta pa silang tawag ito? Cartimar at need nga ni Natsu ng may makamilk na din. Kasi dapat Magi namin pinapartner. Ayaw ni Magi Natsu. Kaya ayun. So, baka hanapan na lang ni Dayan sa Cartimar. And then, tinawagan ko na rin yung bet. Tinanong ko kung magkano kapon. Dito kay sa dalawa. So, nasa 4,000 to 5,000 daw. Each. Baka makatawad pa ako. Kasi yung kay Kona, nasa lang, 2,000. Kasi maliit pa eh. Dapat pala talaga pinapakapon maliit pa. May malaki na kasi sila. Tapos mabigat pa. So baka abutin ng 4K each. Sana matawaran ko pa. Ayun. Kasi doon naman din kami nagpapabet. Yung froggy sa taas sound trip na sa swimming. Hi, Kona! Saan ka galing, Konanin? Ganap ako ng prutas. Yung orange, isa na lang, oh. Naku, sana hindi pa dry. Kaloka. Wala na ba dyan, Konanin? Ako naman. Sarap na ito, guys, eh. Wala na. Ano ba ito? Mangga. Yung ng mangga. Ito na lang natira. Ito yung orange na parang may yung puro buto ang loob. Maasim. Isa na lang. Sana hindi pa sira para pakinabangan ko pa. Ayan guys, sinuswerte pa naman tayo. Okay pa siya. Ay, akin to eh. Akin to eh. No, Maggie. Akin to eh. Ayan. Yan yung tsura niya. Tapos binugbura ko lang ng asin and then, kainin ko na. Kain tayo.
Dinner. Let's eat. Vlog mo ka bugyan. Ito yung... Vlog ko daw siya, pogi siya. Dito ni Madam Emma. Welcome back daw, Madam Emma. Ayun. Naubos agad yung ano ni Emma, yung tilapia. Ay, hindi pa natin naluluto yung palabas. Rico, init. Kaya kasi. Alin palupsi? Turnin. Tsaka tsokolate. Ay, oo, i-film natin yun, di ba? Sana. Nagre-request na eh. Turnin. Oo. Sige na, sa tara, let's go ka para may... Aray ka! Hoy! Magi hindi ko naman inaano ni Conan tinan mo! Bad ka! Alis dyan! Di ka inaano ni Conan! Salbay ka! Mawa mo ng Conan! Kain tayo. Huwag niyo tindi ng ang mga aso. Magugulo lang talaga yan. Dessert. Dala din ni ni Madam Emma ulit. Pastillas na may mallows. Sarap. Ube Hindi masyado matamis. May bunso, ikaw na nauna. Ikaw pa rin nauli. Una. Alam mo kami, tapos na kami. Wala na mga plato namin. Sabi mo, hindi lang ang kain. Oo nga. Tampo na tuloy si Bunso. Haba na naman. May nagsabi na kamukha mo daw si... Sino ba yun? Justin Bieber? Sina? Ito. Then Malik. Hindi, nakalimutan ko. Sino ka? James Reid. Ay, nako. Korean ni ate. Korean. Ewan ko nga basahin ko ulit yung mga comments. Ano? Gangnam Style. Si Sai. Yung kasama na namin tayo. Tamo, ganyan siya. Pakaunti-kunti lang, pero nakarami din ang kain. Inom ka na ng gamot mo na. Sige. Tatlo inumin ko, hindi ako nakainom eh. Hindi, isa lang. Adi ka. Hindi nga ako nakainom. Adi ka. Hindi nga ako nakainom ng breakfast. Oo nga, kahit na hindi yung pwede pagsabay-sabay pag hindi nga nakainom. Lokong to. Loko. Ayun, Then you nakakalimutan guys. ko. Marunong na daw siya uminom ng Ha? Tatapos na namin mag-dinner guys. Ang sarap magluto ni ni Madam Emma nung yung miswa with patola. Yung Siya favorite ko pa talaga yung naman. nagpapasatisfied eh. Ito guys Oops. Very good. Ano na? Dagdag punas na ng mukha. Alcohol, pulbos, and then punta na daw kay... Saan ka matutulog? Tito, Papi. Ano siya matutulog kay Tito Papa niya? Baka Ayan. minsan, Tapos minsan natutulog ako kay Ate Jackie. Ay, kay Ate Jackie. Tito din. Ayun, si Froggy pumunta sa niya, sa kaibigan niya. Kala ko oras naman uuwi yun. And then, yun, maganda na kami guys. We'll see you tomorrow. Good night. Mami, kailan umalis? Kanina. Good night na. Mag-iPad ako. Good night. Night, night.